Sa ipinapatupad na Enhanced Community Quarantine sa Luzon dahil sa Coronavirus Disease 2019 o ang COVID-19 ay may mga iba't ibang paraan ang ginagawa ngayon ng mga iba't ibang lokal na pamahalaan sa bansa para matulungan at hindi magutom ang kanilang mga kababayan at lalong-lalo na ang mga frontliners. Sa bayan ng Nueva Era, Ilocos Norte, ang mag-asawang Mayor Atty. Aldrin Garvida at Vice Mayor Caroline Garvida at mga iba pang municipal officials ay gumawa sila ng paraan upang ang kanilang mga kababayan ay maging magaan ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, lalong-lalo na ang mga frontliners sa kanilang bayan habang naipapatupad ang Enhanced Community Quarantine o ECQ dahil sa COVID-19. Ayon kina Mayor Aldrin Garvida at Vice Mayor Caroline Garvida ay ayaw nilang magutom ang kanilang mga kasamahan ng mga frontliners kaya gumawa sila ng paraan upang palaging alerto sila sa kanilang duty. Ito ay ang pagbibigay ng libreng tinapay at mga pangunahing pagkain. Hanla nga LGU, dadamot di kita private nga individual, ken companies, sasla ko mga Coca-Cola, ken di dadumapay nga naayat nga tao nga gitid kada pada di frontliners tayo. Yan dito bakery, dito kapitan tayo ngamin ti Barangay Santo Niño ket dati nga bakery zona, the bakery na for more or less 15 years. So nga iso ti mangi matmaton nga di kita maaramid dita pag bakeryan nga kadwa di kita contractual or job order tayo. Tapos damit, may tulong ka dito frontliners. Ang mga malulutong at masusustansyang tinapay na binibigay araw-araw para sa mga frontliners ay ginagawa mismo nila punong barangay John de Bayudan ng Barangay Santo Niño at kanyang mga asistant na nagtatrabaho sa munisipyo at mga dating LGU scholars na ngayon ay mga teachers na at nagbo-volunteer para sa health crisis na ito na sina JB Robiano, Jomar Calobe, Eric Del Rosario, Dennis Marcelo, Rohel Rufino Jr., Gilbert Benito Jr. at Glenn Delwin Salmasan. Napapanggap dati proyekto ti Nueva Era nga kastingan insayang kat dapo Mayor Atty ni Apo Mayor kat nakami pindas ta tiga po na kat matulungan tayo dagiti padang marigrigan ang tatanga pang panahon ta dati agdama nga paspasaran data may panggap dati virus sa kita napalalo nga dakkel nga tulong ti LGU Nueva Era dati nga insayang kada sir. Apo kapitan paggapuan na dagitoy araramiden nyo apo. Ket kinakbesan na sir kita agapu iti amaken inamiti nga mismo iti ilimi nga Nueva Era. Dati paglutuan niya apo pinorchase ti LGU or pagbubukudan ti pamilya Garvida apo. Kinakbesan na sir no ti pag-amok nga talaga ket kabubukudan ti pamilya Garvida. So habang naka-quarantine tayo or pasasaran tayo lang dati COVID-19, ipausap pa lang si pamilya Garvida iti LGU Nueva Era kasi apo. Sir. Okay. So kasi nako na ni Apo nga kapitan tayo nga John de Bayudan nga dakkel dayto nga maitulong aglala itatakot crisis dayto nga mapaspasaran tayo. So ado dagiti trabaho nga na apektaran. So kahit nga sa uwen ket adot awan iti pagsapulan iti kwarta itatta. So gapo ka dayto ket dakkel ti maitulong na nga maaramid nga tintinapay nga maited kadagiti frontliners tayo. Ta isupay nga gatangen da nga pang meriendada kas pagarigan ko. Laking pasasalamat naman ng mga iba't ibang frontliners sa suporta at mga binibigay na pagkain mula sa lokal na pamahalaan ng Nueva Era. Mayat sir. Oo. Dumagat nakasarado rin ito yung tiyang-tiyangge. Mayat sir, dati patakaranda. Napalalo unay nga yaman mi apo kadigiti mangidadaulo ti ilimita nakamaymay dati programa da nga pinagibunong ti tinapay ket sapay ko mata dadupay ti bendisyon ni Apo Diyos kanya da ken sapay ko mata malpas dati nga problema tayo may panggap ka dati COVID-19. Ti kinagpeslanan na sir manipod nang rugi datoy COVID nga datoy. Dakalayaman may kadatoy nga na panunot niya po Mayor Mr. ta makatulong kada nang rona kada kami nga frontliner. So kani pagkastamot ti naanos nga kapitan mi sir. So ti maysa nga naanos mat nga makikita ti pagsayatan mi ti nagtibarangay mi. Nalaos sa panagyaman sir kada kwada nga gasawa. Di na pulos pa ng baybay kada kami nga duty. Papasalamat din kami kay
Apo Mayor natin na todo suporta siya sa sa mga nagbabantay sa ganitong checkpoint. Hindi lang tinapay ang binibigay ng LGU Nueva Era para sa mga frontliners para sa kanilang duty, kundi mga sariwang tilapia at karne, mga soft drinks, mga food packs at iba pa. Gumawa na rin ang mga remote barangays ng kanilang sariling talipapa upang hindi na sila pupunta pa sa kanilang municipal public market. Ti nagtutulagan mi apogat mamindwalang kuma ti makalawas na mabalin. Kaya nadadapay di kita barangay nga nagipanen ti kasla talipapa damet. Tede adayo nga barangay. So tapno maiwasan kano adda pa nakabalin na malimitang kumamet ti kabayagda iti ruwar. Tapno damad lang yung serbina deto'y enhanced community quarantine tayo. Makikoperal kayo mayat-met, digiti ka kailyan tayo. Pati digiti agkasapulan ti pang emergency nga agas at scheme ngay naramid mi. Mapanday dyan ti opisina ti MHO at nakasagana nga nakadesignate nga personnel. May ted digiti order da ti MHO office at may baon nga panaggatang dialawagen. Sadan tulad may alam digiti kapitanen ti malem tapno handan nga mapangarumrumar digiti tattao. Kaya matipid na pa di paggasolina dan nga rumaren. Kang runaan na di maiwasan tayo iti inkaso lang nga rumar da bakad maala da nga sakit. Sa ngayon ay may mga PUMs na minomonitor ng mga VHW at RHU na pinamumunuan naman ni Dr. Rickson Balalio na galing sa Metro Manila at iba pang lugar. Karamihan sa kanila ay nakakompleto na ang kanilang quarantine. Adada, dito naggapo iti Manila, halos nag-graduar damit aminin. Ngayon, to be sure, ni MHO tayo, iti DOH, inaraman dalat tadi kita naggapo iti siyudad ti Batak. Iso dalangin halos ti PUM tayon, tapno sigurado. Nabigyan na rin ng mga relief goods ang lahat ng kabahayan sa Nueva Era. Kaya naman laking pasasalamat ng mga mamamayan sa tulong at pagmamahal na binibigay nila Mayor Aldrin Garvida, Vice Mayor Caroline Garvida at mga iba pang municipal officials sa Nueva Era, Ilocos Norte.
Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat sa JCQ Online TV at Joey Cordero Kiawit sa YouTube channel. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganon ay palagi po kayong ma-notify kapag may bago po akong i-upload na mga video o content, at huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.